At ito na po mga idol. Ayan, buhay-buhay pa oh. Natunog na paltok-paltok pa. Buhay pa rin ata yan po yung mga. Ayan oh. Huli namin yan. Kita nyo naman mga idol. Buhay pa. Buhay na buhay pa, nagpapaltukan pa oh. Uy, buhay pa pre. Yeah, Lumalaban pa. Ayos yun, gani. ano po ang ating tagalinis ay hindi po marunong. At ayan na nga po ang ginagawa. Hindi po marunong magluto po. Sinong tumatay ron? Tirap. Ayun po. May tumatay po doon. Naghanap lang ako. Kala ko Wala tayong kutsara? Mayroon na doon, Ted. Ganyan lang, no? Mga idol, ito na po ang aming huli. Sulit po ang 100 na bili namin dito sa lambat namin. Dahil nakaisang kaldero po kami. Ayan o. Wow! Iyon o. Oh. Yun, no? Oh. Malupit TV, nahuli mo yan pare. Ayos. Kita mo naman. Ayos. Oh, sarap tumain oh. Ayan po. Oh. Ayan, ang mga taga-paglinis po namin, mga idol, hindi po talaga marunong. Kita nyo po yan mga idol, hindi sila marunong maglinis. Gusto nyo bang turuan ko kayo ng paglilinis? Baliktarin mo yan, baka sunog na. Huwag mo lang kaliskisan yung pang-inaw, boy. Yung pang-ihaw, wag kaliskisan yung malaki. Yung oto, boy, wag mo nang kaliskisan yan at pang-ihaw yan. Ha? May gagawin ka dyan? Ano natin din sa ano? Sabi malo, akin to. Galing ako ulit ko eh. Anuhin natin dun sa... Ito, kaliskis oh. Iprito natin ihaw. Iyawanan ni Erwin yung kutsilyo doon? Ha? Prito ihaw. Yung iba ihaw, yung iba prito. Madami naman yan. Iba sa bawal na ako. Oh, yung sabaw, sige. Tama nga ako dun. Ihaw tsaka sabaw. Ang galing. Video mo naman ako. Ay, kala ko to, kanina ka pa naka-video eh. Tumatai ka ron oh. Naghanap pa ba ng kahoy? Wala tayong kahoy eh. Paano nyo palulutuin yan? Very good. Naghanap pala ng kahoy. Kala ko tumatai. Ang dami dun, lalaki. Ayun yung tinuturo kanina ni YouTube ko. Oo, doon sa may dulo. Doon sa may nagtatrabaho. Doon kayo sa maagos. Abay, hindi ba naagos yan? Kanina pa maagos eh. Oh. Tayo, fight! Lalaglag. Paano ba mag-isa na to? Iniinsa niyo ba? Okay naman na siguro lahat ng nandito. Ayun pa, yung isa, yung buhay pa yun eh. Buhay pa yata yan eh. Yun yung sabawan natin. Yung maliliit sa bawan. Tapos yung malalaki pang ihaw. May kutsara dun eh. Kita niyo po mga idol, ang laki na itong isa na to eh. Kita niyo naman yan oh. Oh. Wow! Ang huli namin. Ang bupal naman. Talagang ang laki ng bibig. Oh, kasang aking nguso. Adventure po kami sa Taiwan. Nako naman yan.
Super mega love shoutout kay Malupit TV at ang aming kasamang Chekwa. Ayan, tagalinis namin. Runner tsaka tagalinis. Runner tsaka tagalinis. Kita nyo naman. Kaya nga kami mo. Ito, remove. Siyaw, remove. Dapat pala, dala ko yung isang... Yung utsilyo, isa. Kutilyo natin. Hirap Ayan, maraming tagalinis. Sa akin, di ba kutilyo natin? Yan, kutsara. Tawara si Erwin. Sabi niya, ay pangkuha ng laman Ito po kami na huli. Pinadumi na po namin yung ilog. Dahil putik po yung ilalim. Hindi ko matanggalan ng laman. Yung boto, ilagay natin dun sa kabaw. Yung boto daw. Boto mo? Yung boto. Boto mo. Boto ni Digmo. Hindi ko makuha yung laman doon. Hindi ko mahiway. Ayan po mga idol ang aming kitang-kita nyo. Anong oras na kuya? May relo pala ako. 11:30 na pala. Maaga pa, dadalawang oras pang huli natin. Ay ano, alas 11 kami nagsimula eh. O di isang oras at ano, dalawang oras. Alas 10, isang oras at kalahati. Tinatanggalan ko na lang nga ang wifi. Hindi si Erwin, hindi makakapagod mo naman. May malaspag na ngayon. Cyril Bumila ako dyan Gaming. dalawang vodka na malit nga lang. May board ka pang nalalaman. Huwag mo nang Hindi nga daw siya inom. Sabi niya rin naman. 8 beer, Taiwan beer, tsaka vodka. 2 maliit na vodka. Malit lang naman yun. Tamang pampainit lang. Yung maliliit boy, Kahit uwi na tayo. Sabawan ng natin. hapon, Ha? sabawan natin yung mga Ako maliliit. magluluto niya. Hindi ba? Ay, sarap. Tama na, hindi na tayo manghuhuli, pahinga na tayo. Tama na. Tama na yan. Next time tayo ulit. Sabaw. Yung maliliit niya. Yung malalaki boy, ihaw natin. Yung ano, meron pa rin hindi natanggalan ng atang dyan. Ito. Ito. Yung mga hindi natanggalan dyan na lang sa may kaserola. Ako, tatanggalan ko muna. Para lahat, yung laman loob na lang ang problema. Hindi ko madukot. Baka pumutok yung hakbo. Yan, pinagka... Wala muna magpupos abo yan. Oo! Ayaw nga rin, yutsu. Naka na lang sa July muna ipos yan. Next time tayo ulit, pupunta Bayayari tayo. lahat yan. Siyempre pag nagduda yan, lahat na. Lahat ng wala. Titingnan nila lahat pare-pare, mga account. Titingnan nila yung mga timeline. Talaga yung kili-kili ko. Paano yun natin yung tubig para makalangoy-langoy tayo mamaya. Palinawin natin. Dami din natin nakuha. Siyempre. Okay na yan. Ako. Nalay. Umupo ka? Nakaupo ako kanina kuya, kaya ako nangangalay. Ang diskarte na to. Ayan, mga ito. Kita nyo naman. Ang dami. Mga 3 kilo yan. Oh. Ito na po. Tapos may niluluto pa po kami ron. Ayan, yung mga ating idol doon, nagluluto na sila na ating makakain. Ayan. Kita nyo naman yung mga idol natin yan. Ano kayang niluluto? Parang tumatay yung isa dun. Mayan po ang ating isang pang-vlogger, Malupit TV. Ayan, napagod na. Iyon. As of now, hanggang dito na lang po muna tayo.
No further ado, meron pa po kaming bisita. Ayan oh, lumilipad-lipad. Okay. Super mega love shoutout sa ating lahat dyan. At mag-ingat po tayong lahat.